Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po si Professor Tonton Contreras sa isa na, na edisyon ng Usapan Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Biyernes po ngayon, araw ng biyernes dito sa Pilipinas. Medyo makulimlim ang panahon, hindi masyadong mainit for now, pero mamaya hindi natin alam. Sa init ng panahon ngayon sa bansa. Pero hindi lang naman sa ating bansa ang mainit. Uh, maging sa ibang bansa, sa Southeast Asia... Mainit. Talagang ganyan na panahon ngayon. Global warming na po tayo. May climate change na. So doon sa mga hindi naniniwala na talagang uminit ang planeta, yung mga climate change denier, abay, mag-isip-isip na po tayo. Bakit ito nararamdaman natin? Ang uh, pag-usapan natin ngayon, yung mga irrationality ng mga Pilipino. Uh, by the way, bago muna pala pag-usapan natin yan, gusto ko magpaalam sa inyo wala po ako next week. Buong linggo po tayo po ay wala sapagkat ako po ay may field work na gagawin uh, sa research po natin. Alam mo naman tayong mga ano mga researcher kailangan nating mag-research. At syempre, on the side may kaunting bakasyon lalo na ang uh, Martes at Merkuleso, so walang pasok next week. 'Di ba? sana diniklara na rin holiday ang lunes para tuloy-tuloy na uli limang araw na bakasyon, di ba? So lunes may pasok, martes araw ng kagitingan, miyerkules po ay idol So diniklara na po ni Pangulong Marcos sa walang pasok sa Merkules. Ang Tuesday po talagang walang pasok yon sa pagkat ay uh, official holiday. Uh, so ang talagang trabaho lang next week ay uh, lunes, webes at piyernes. Pero ganun pa man, Uh, tayo po hindi magbabakasyon talaga, may trabaho po tayong gagawin, pupunta po tayo sa isang lugar na kailangan natin mag-research. Pero on the side, syempre lalo diniklarang Martes at Merkulis walang pahas, may di sige. Tayo po ay magliwaliw na rin pero balik trabaho ng Merkwebes at Biernes. kanyang po kumakayod. Uh, ganun pa man, uh, wala na po tayong ano, sa lunes, wala po tayong ano, usapan uh, usapang politika. Sa Merkwebes wala rin kahit holiday magpapahinga din tayo at biyernes may field work po ko noon kaya wala po rin ako wala pa rin ako so magkita kina lang tayo sa April 15 di ba April 15 ho doon po pagbabalik so ngayon pag-usapan natin ng mga irrationality ng mga Pilipino marami sana huwag nating tingnan na ito ay pambabalahura sa Pilipino kasi tayong mga Pinoy mahilig tayo na maging defensive sa ating mga kainaan sa ating mga kawirduhan. Pero sa totoo lang, meron naman talaga. Then, hindi ko naman sinasabing tayo lang ganyan. Uh, pero paminsan-minsan, mapapaisip ka eh. Parang, um, universal ba ito? O talagang sadyang Pilipino lang bang meron? Meron akong ibibigay sa inyo isang issue na sa tingin ko ay dito lang sa Pilipinas nangyayari. Ito yung ano, ito yung tungkol sa reaksyon natin sa init ng panahon pagdating sa classes. Kasi, mainit talaga ang panahon. At kailangan natin pangalagaan ang ating mga sarili. Huwag tayo masyado magbibilid sa araw. Uh, lagi tayong ng tubig. Uh, siguro doon natin na mayroong proper ventilation ng ating mga bahay, ang ating mga trabaho na trabahuhan. Subalit wala pa na tayo magagawa doon, kundi ang tingnan natin na dapat sana yung mga lugar na mayroong serbisyo publiko, katulad ng mga opisina, yung pupuntahan ng tao para mag-apply ng mga trabaho, mag-apply ng mga lisensya, ay sana naman na air condition. Sana may electric fan. Sana naman yung, uh, ayun ang unang iisipin mo, paano mo palalamigin yung lag lugar? E maraming pera naman ng gobyerno, hindi ba? Ba't hindi na lang i-aircon lahat yung mga public places? Kasi kung alam mo yung pinupuntahan, pag alam mong pipilahan ng tao, dapat meron ng mga malalaking electric fan na nakalagay. Hindi ba? Dahil alam naman natin na talagang pagpanahong ito ay mainit. And speaking of that, hindi ko maintindihan kung bakit ang ating classrooms ay hindi natin malagyan ng mga pampalamig. Nasabi ko na yan somewhere dito, eh, post ko na rin yan at nagkaroon na ako ng column dyan. Namura lang naman ng electric fan, 1,500. Ang isa, wall fan na yun. Naglagay ka ng apat sa isang classroom, eh anim na libo yon aba siguro naman eh, mas madami tayong bilyon-bilyon nga ang pera milyon nga ang nilalagay sa confidential intelligence fund eh di ba pati hindi nila lang ilipat diyan di ba o kaya kung talagang ating eh, kahin lagyan ng aircon ang mga o, ang mga classroom ng mga bata yun dapat ang long term solution hindi itong hair brain idea na ibalik na naman sa hunyo ang ating opening of classes as if masusolusyonan yung problema ng init. Oo nga, ililigtas natin ang mga bata sa initan. Pero alam naman natin na eh, hindi naman nag nagbago na po ang klima ngayon. Hindi na po dahil, dahil summer, yun lang ang mainit at malinsangan. Aba eh, mas nakakatakot nga pag ulan eh. Kasi pagkat pag ulan hindi naman siguradong malamig ang panahon malinsangan din. So pag nagpawisan ng mga bata, paglabas nila, salip na mainitan, maulan na, o di ano ngayon, di pagkakasakit din yung mga yan. So sa tingin ko, dapat ang solusyon natin ay mas fundamentally na structural ang dating, hindi yung ganyan na patchwork na kung ano yung convenient. Napakadali kasing ibalik sa hunyo as if masusolusyonan mo yung problema. Hindi ba? Siguro dahil nga iiwasan mo ng Abril at Mayo ang klase, pero Gano'n tayo kasi guru na ang mga ibang buwan, hindi gano'n din kainit. Gano'n tayo, climate change na ngayon. Alam mo, dito kung ngayon nakikita ang nangyayari sa ibang bansa. Ang Thailand, mas mataas po ang heat index. Umabot so, ang 45%. a uh, 45 degrees. Ako, nakatuber ako sa Thailand ng nitong panahon noon. At talaga napakainit po. Naabutan ko po ang Abril at Mayo sa Thailand. Grabe. Grabe parang hurno. Okay? Lalo na sa northern part. Doon sa may Chiang Mai, nag field work ako dyan. Pero yung classes nila, hindi naman nila pinapalitan. Walang nagreklamo na ilipat ulit dyan sa Hunyo. Gusto pa rin ang pagbubukas ng kailang klase. Di ba? Hindi pinag-uusapan doon. Pinag-uusapan doon ngayon, maglagay ng aircon sa mga classrooms. Lagay ng electric fan ng mga classrooms. Palitan yung oras ng klase. Sa halip na mag-start ng alas 8, mag-start ng alas 6, magtapos ng alas 10 diba? ba? Sa Salip na mag-start ng alauna, mag-start start ng una, mag -start, start, mag start ng alas 3, 'di ba? So may ganung klase ng adjustment but they do not go to this system na just ko eh ililipat na naman sa Hunyo na parang napaka-convenient na palit sa Hunyo as if it's going to solve the problem. Ay di diba, naman ang yung itatapat doon at sinabi ko nga nag-iisip sana tayo na kapag Ewan ko sa inyo, naramdaman nyo na ba na kahit na Junyo, Hulyo, Agosto ay napakabanas? Mabanas. Hindi lang naman init ng araw ang tinitin mo di yung banas ng room eh. E ganoon din ang problema sapagkat kung mabanas ang kwarto, umuulan. Di ba napansin nyo na pag umulan, biglang ang init-init maalinsangan? Pagpapawisan ng mga bata, tapos lalabas, mababasaan ang ulan. O anong tawag mo doon? Hindi ba recipe yun din sa pagkakasakit? Di ba pag tag-ulan, marami din sakit ang mga bata? Kung tag-init, nagkakasakit ang mga bata. Pag tag-ulan, nagkakasakit din ang mga bata. Ibang sakit nga lang, hindi ba? So, ano itong... Does it even matter that you move? Pag-isipan nga natin yan. Para bagan tayo kasi mga Pilipino gusto natin shortcut. Sa totoo lang. Shortcut talaga ang gusto natin. Ba't hindi natin? O oh, sige, ilipa, uh, you know, magawa na lang. Kung ako ang tatanungin dyan, depende sa lugar. Kung napakainit, ay di mag-night class. Kung okay, mag-early morning, late afternoon class, mag-buy batches. Pero meanwhile, gastos sana ng gobyerno ang pagpapalag-ayos ng mga infrastruktura natin. Imagine may mga classroom ka na pag tag-ulan, di maklasihan at sabagat baha. Hindi ba? Nakakita na ba kayo ng classroom pag-umulan ay eh, hindi na mga bata nakatungtong na sa pa yung paa nila sa tubig? O di, wala sa sabi naman, huwag na magklase imob sa tag-init dahil wala lang ulan, may init. Parang wala na pang solusyon natin ngayon. Huwag na kanya magklase ang mga bata. Tapos mag online ka. Sige, mag online tayo. Dali magsabi na online kasi nakasanayan na natin sa COVID-19. Pero bilang guro, alam naman namin na talagang maganda may ko online pero iba pa rin talaga yung face-to-face. -face. Sa mga matatanda na, okay yan. Pag graduate school na, na responsable ni mga tao, mga estudyante mo at kamo tinuturo ko graduate school, okay yung online kasi lalo't working na mga students mo, working students. Pero mga bata, yung attention span ng mga yung maliit, saka yung yung iba yung ano, iba yung iba pa rin yun eh. Maraming distraction sa bahay. At saka buti bahay aircon, eh kung hindi rin aircon napakainit din. Imagine sabay-sabay yung mga bata sabay-sabay yung mga bata. Kunyari, may lima kang anak puro sa inventory. Anong gagawin mo? Sabay-sabay sila sa napakalit na room na isa lang electric fan. Tapos isa lang computer mo. Parang uh, ang ganda, no? Parang as if lahat ay may access sa, ano, may access sa internet. At as if lahat ay may online connectivity. Di ba? At uh, as if lahat ng bahay ay merong study area sa mga bata. Hindi ba? Parang Mag-isip-isip nga kayo, lalo na yung mga senador at congressman. Pag-isipan natin yan. Doon ako napipika eh. Tayo namang mga Pilipino, yung mga ordinaryong mamamayan, makab makakuda lang, makamema lang. Hindi ba? Parang, parang, ako nga nag-iisip na parang, ano ba yan? Di ba? Minsan, minsan talaga iniisip ko, ako ba, ito ba tama ba itong ginagawa ko? Ilan lang naman ang followers ko, mga 45,000, mga ilan lang ba kayo dito? Eh, lang ba ako ng oras? Kasi ang hirap baguhin ng pag-iisip ng mga Pilipino. Hindi ba? Nakalulungkot. Tapos yung mga yung isa pang ano, yung ang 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 isa pang medyo nakaka nakakainis din sa mga Pinoy. Magsasalita kahit hindi alam ang pinagsasabi. Yung nakarinig lang, yun lang ang uso. Hindi biniting na ng maigi. Kung diyan tayo nagki-create ng ingay na nadirin. alam mo ang demokrasya. Laging sinasabi ng tao, pakinggan natin ng tao, demokrasya tayo. Ang demokrasya, kaya yan makapangyarihan. Kasi ang assumption niyan, rasyonal mag-isip ang mga tao, may katwiran. Eh, pero kung lahat yan ay walang katwiran mag-isip, nakakatakot ang demokrasya. Kasi ang majority kung nag-iisip ay hindi, kung hindi nag-iisip, hindi makatuwiran, nakakatakot ang kalalabasan yan. Katulad kahapon, doon sa isang istasyon ng radyo, nagkakaroon ng polling kung ano daw. Kasi itong bago nating PNP uh, uh chief, sabi niya, hindi naman kailangan ng na magdeklara ng gyera sa droga. Kasi matagal na silang may gyera sa droga. Ang big sabihin niya talagang trabaho naman talaga ng pulis sa sugpuin ng droga. Ba't kailangan ka pa magdeklara? eh, trabaho mo yan. Para gano'n, ano sabi sasabihin ng teacher, nagdideklara na kami na kami ay may gera laban sa ignorant, ignorance. ay eh, yun ang trabaho namin eh. Ba't kami magkakaroon pa ng war on ignorance? Eh, trabaho na namin yun. War on disease ng mga doktor, eh, talagang trabaho naman nila talagang puksain ng mga sakit. Pagalingin ng tao. Hindi ba? Iya eh, mga war-war na yan, parang sa akin, ano lang yan eh, Para muti eh. E, eh, trabaho na nila yan. May punto din naman yung pulis. Parang, uh, bakit mo sasabihin pa yan? E, naman talaga ang trabaho. Di ba? Ngayon, nung tinanong ngayon nung, ano, nung sa DC, DCBB ito, tinanong nila, pabor ba kayo hindi na hindi na magdeklara ng gera sa droga? Unang-una, ang tanong ko ganito, uh, hindi na intindin yung konteksto. Matagal na pong bawal ang droga sa Pilipinas. Matagal nang may gera tayo sa droga. 'di ba? Yung hindi pagde-declare, yung i-formalize lang na war on drugs, 'di ba? Pero ang akala ng mga taong nagtaon na ay dapat hulihin niya mga drug drug addict na 'yan, ganyan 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 as if hindi 'yun ang trabaho ng pulis. As if kailangan pang magdeklara ng giyera sa droga para gawin ng pulis ang trabaho niya, which sa totoo lang matagal na pong ginagawa 'yan. So, but, but, ang nakakalungkot kasi mas marami eh tao nagsasabi hindi da, hindi dapat dapat nagdedeclare tayo ng droga para labanan ng droga. Parang sabi ko, hindi na gets eh. Hindi nakuha. Ha? Hindi mo alam kung kakulangan sa edukasyon, kakulangan sa pangunawa, Tagalog naman yung tanong, hindi ba? Gusto lang makatawag sa tele sa radyo at para marinig yung boses nila. Hindi ba? Na parang teka muna po, matagal naman pong eto namong announcer sa radyo, hindi man kino uh, parang sige lang nang sige na sige. Pero ang ang ano doon, mataga ang ang konteksto, yun lang formally declaring. <laughs> na hindi naman kailang i-formally declare na ang war sa drugs dahil matagal nang ginigera ng pulis ang droga. Ganun dapat. Parang yung magkaroon lang ng, ng ano ng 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 ng, ng label. Tuloy yung mga tao, ang tingin yung tanong, hindi na huhuli ng mga drug addict, hindi na huhuli ng mga ang mga nagdodroga. Na para baga, eh, hindi yata ganoon ang ibig sabihin ng PNP eh. Sa tutulong baligtad, yung sinabi talaga magpapanatili sila sa kanilang pagsugpo sa droga at hindi na kailang ideklara yun formally sa bagat ng trabaho nila. Yun, katulad ng mga ganon. Banat ng banat kuda ng kuda, mema ng mema. Basta lang mema sabi, hindi iniintindi yung tanong. At ang media naman nakulungkot kasi ang media sa halip na tulungan na malinawa ng mga tao ay finifid pa. Ay ewan. Tuloy, kung titingnan mo ngayon, <laughs> napaka-irrational. Eto, katulad nito, may resulta na naman tayo ng mga survey ng mga senatorial kasi 2025 na next year midterm election na, maghahalal naman tayo ng dosing senador. So naglalabasan na naman mga surveys tungkol sa survey, tungkol sa sino mga senatorial candidates. Nalulungkot ako doon sa nakikita kong kasi parang wala nang bago. Babalik si Tito Soto, binabalik si si Manny Pacquiao. Parang sabi ko, ano ba, wala naman bago. Hindi ko masaya sabi hindi sila magaling. Pero sa parang sabi ko, pag tinitingnan ko yung listahan ng mga senador na, na, na nandoon sa listahan, parang gusto kong maiyak. Kasi ito ba ang is this the best that the Filipino mind can vote for? Di ba? Wala na bang iba? Ito uli, itong uling mga ito. Di ba? Pag, pag ibabalik mo doon sa panahon ng mga senador natin, sila Arturo Tolentino, sila Ambrosio Padilla, sila Jovito Salonga, yung mga si Claro Rex, to yung mga Batikan at mga haligi ng ating sila Miriam Defensor Santiago. Hindi ba parang mapapaisip ka na parang ano sa atin? Kalulungkot, hindi ba? Pinong masang Pinoy. Kailan natin gagamitin ang ating utak kung mumuboto tayo tapos galit na galit tayo pag tinatawag tayong bobo. Pag tinasabihan tayo ng let me educate you, galit na galit tayo. Pero sa totoo lang, honestly, kailangan din talaga nating mag-aral at matuto katulad na lang dito sa survey nitong huling nung ano sa survey sa ano sa nung pag-usapan natin do last time eh nung Miyerkules tungkol sa survey sa charter change. Ang sabi ng mga ang ating sang konstitusyon pinagbabawal ang mga political dynasties. Ang intention iban ang political dynasties. Nasa saligang batas 'yan. Ibig sabihin niyan, sabi na sa Ligang Batas, ang, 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 political dynasty dapat ipagbawal. Kaya lang iniwan sa Kongreso ang desisyon para kung magsabatas ito. Pero sa intent at spirit ng saligang batas, dapat bawal ang dynasties. Whether you agree with it or not, that is the constitution. Now, the question was asked, gusto ba ninyong palitan ng saligang batas? 88% ang nagsabing hindi. At 74% itong 88% na tao ang nagsabi na hindi dapat ito kailanman palitan 14% ang nagsabi na papalitan, 'wag palitan sa ngayon, pero pwedeng palitan in the future. Pero 74%, tatlo sa kada apat na Pilipino ang nagsabi na hindi yan papalitan kahit kailan, magpakailan man, forever. Sinasabi so, niyo walang forever, may forever yung pag ng mga tao sa saligang batas. So sa tingin niyo ba, dahil malakas ang pagtatangi sa saligang batas, ang mga Piloy ayaw ng political dynasty? Kasi logic eh. Kung ayaw mong palitan, dahil gusto mo. Eh, isa sa mga provision na sa Ligang Batas, bawal ang political dynasties. O, oh, sige. Tingnan natin sa surveys. Abay, si Erwin Tulfo, nangunguna. Si Ben Tulfo, kasama sa top 12. na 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 si Rafi Tulfo sa loob ng Senado. So, magkakaroon tayo ng na tatlong Tulfong Senador. Yan ang gusto ng mga tao. Di ba taliwas? Sabagat political dynasty ito ng mga Tulfos. So, on one hand, you have three out of four Filipinos saying that the constitution should not be changed ever. And it is the constitution that intends to ban political dynasties. But on the other hand, you have the same Filipino electorate who would like to put three of the Tulfo brothers there. Di ba? Parang, asan tayo dyan? alam mo nalulungkot ako. Parang minsan iniisip ko matanda na ako, 62, 63 na ako. Tigilan ko na kaya itong usapan politika ng ito. Kasi yun ang una. Pag ang pinag-uusapan politika, nakikinig ang mga tao, ang taas ng aking following. Pero pag yung mga substantial issues ng tukol sa kalikasan, nung ako po ay nag-live tungkol sa forestry, tungkol sa climate change, ilan lang ho ba ang sa inyo ang nanood? dapat na libo, pag tungkol kay Kibuloy, eh, 25,000 ang nanood. Hindi ba? Hindi interesado ang mga tao pagdating sa topic ng mga mas nakakansang buhay. Galit na galit kayo sa init ng panahon. Di ba? Sa init ng panahon, galit na galit ang mga tao. Hindi, uh, tapos pag i-discuss mo bakit umiinit ang klima, ano yung mga dapat gawin, mga pagtatim ng puno, mga pagbabaha, etc. Apat na lang ang interesado ng makinig. Kay, Dok kay Profesor Tonton. Mantala si Kibuloy na hindi wala namang karap, yun. know. niyan, ang issue naman sa Kibuloy, walang kinalaman sa ating kabuhayan eh. Di ba walang kinalaman sa ating tiyan? Walang kinal kinalaman sa ating pagkakasakit, walang kinalaman sa pag-init ng klima, pag pagtaas -pag -pag ng presyo ng bilihin dahil wala nang maani dahil mainit ang panahon o kaya tag-ulan, ng baha-baha. Walang ganon. Apat na libo lang ang interesado makinig sa ganoon sa pag sa si Kibuloy 25,000 parang iniisip ko, kailan ko pa pang gawin ito? Hindi naman, naka, talaga nakapagturo ko ng kaisipan, nakakapagpapalit ba ako ng pananaw sa buhay ng tao? Parang, parang nakakapagod na, parang gusto ko na lang mag-retire. Malapit na ako mag-retire eh. In two and a half years, retired na ako sa gobyerno. Nag-retire na ako sa Lasal, mag-retire ako sa UP ng 2026. November 2026, retirement ko. So mga 2 years na lang halos. Hindi niyan ko lang nga kasi 2024 2025. O, lagpas. Kasi 2025 may 2026 may 2 and ha uh, many more so years pa ako sa serbisyo sa gobyerno. Para nakakapagod na rin. Kasi parang so frustrating. So frustrating. Pero as usual, kailangan nating magmanindigan dahil kahit mahirap, sabi ko kahit isa na lang nakikinig sa akin, gagawin ko to. At least kahit paano, sabi nga ng UP, magsilbi ka sa tao. Nakakapagsilbi ako sa tao sa mamagitan ito. Sabi ng Lasal, Patuloy kang magturo ng kaisipan, makatlo sa mga puso at makapagbabago man lamang <laughs> ng pananaw sa buhay kahit man lang kaunti lang, kahit lang sa kaunting tao lang. Dinagampanan ko yung sinasabi ng lasal na teach mind, touch heart, and transform lives. Ay nako. Anyway, magpapahinga po tayo ng isang linggo. Hindi mo nyo muna ako makikinig. Mapapahinggan, hindi tayo mag-uusap. Sa April 15 na lang ulit tayo. Ingat po tayo. tayo. Uh, ang init ng panahon ay bantayan, huwag po tayong magpapabilad sa araw, magdala po ng payong, panangga sa init, at ngayon umulan-ulan na rin sa panangga din sa ulan, magdalapon uh, magdala po ng tubig lagi, uh, laging mapipresko kung, kung maiwasan na huwag lumabas, kung nalang lumabas, pero siguro doon na mainit, na, malin, na hindi rin mainit sa loob ng <laughs> bahay nyo kasi baka naman yan, lalo ka rin magka, wala, hindi ka nga nasisignan ka ng araw, eh para ka namang binibik sa loob ng bahay mo, di ba? So, tayo po ay maging maingat sa ating kalusugan. At sana po gamitin natin ang ating mga utak. Libre po yan. Yan po ay may walang bayan. <laughs> Binigay po yun sa atin ng Panginoon para gamitin. Kasi pag, pag hindi po natin ginagamit para katulad yan ang, ang isang organ sa katawan, pag hindi ginagamit, lumiliit. Kaya <laughs> siguro maraming mga tao, hindi lamang Pilipino, kundi sa ibang bansa, kahit Amerikano, ganyan din Kung eh. kay Donald Trump, eh, lumiliit ang utak kasi hindi ginagamit. Kaya ganyan, lalo lumilit Sige na. Kami may inis sa akin. Sige. Okay. Sana po. Uh, Magkita-kita pa rin tayo next week. Uh, April 15, balik tayo sa pag-uusap. Penga muna tayo. Okay. Uh, Lagi kong sinasabi, UP naming mahal. Ani mo Lasal, magandang araw po, umaga, tanghali, gabi, kung saan man kayo sa mundo and magkita kita tayo on April 15. Bye for now. See you April 15. That's a promise.